May nagtatanong tungkol sa kanyang panaginip. Nakakita daw siya ng napkin sa kanyang panaginip. Ayol, ang kahulugan sa panaginip mong napkin ay ito. Ayon dito sa aklat ni Professor Swami na ang napkin ay nangangahulugan sa kaligayahan na iyong matutuklasan. May magaganap na reunion sa pamilya kung ang napkin na iyong nakita sa iyong panaginip ay malinis. So mga idol, kung nagustuhan ninyo ang video ito, paki-follow sa akin at ibahagi sa iba ang video ito. Kung may panaginip kang gusto mong malaman ang kahulugan, i-comment mo lang sa ibaba.